Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat and welcome back dito sa panibago nating video dito sa ating channel. So ngayong gabi pong ito guys, kung kayo ay nagahanap ng step-by-step uh, -step guide kung paano nyo sisimulan ang inyong RTL Chicken Business at uh, gusto nyo ng um, uh, tulong kung paano ninyo sisimulan ang inyong farm, uh, napunta po kayo sa tamang video kasi ngayong pong gabi ito, ay pag-uusapan natin, hihimahimayin natin guys kung paano natin sisimulan yung negosyo from building your farm up to marketing. So meron po tayong seven steps na gagawin o ipapaliwanag ngayong gabing ito. Kaya huwag kang aalis dahil ngayon susunod na mga video clips tatalakay natin kung ano yung mga dapat nating gawin. Pagkatapos lamang ng isang maikling intro. Welcome back! Ayan, this is Anthony, ang palagyan nyo nakakasama dito sa ating mga videos sa Usapang Negosyo sa channel na to. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, ay uh, um, subscribe ka na at nang uh, masuportahan nyo naman po itong ating maliit na channel no at uh, para naman po mat makatulong kayo para mag-grow yung channel natin at mas marami yung uh, ma-reach ng ating mga tutorial at mga uh, ginagawa po dito no so ito pong ating channel nito ay uh, create natin yung mga video para matulungan natin yung mga kapwa natin mga uh, beginners kung paano mag-alaga ng RTL business o ng RTL chicken at paano magsimula ng RTL business. So click mo na rin yung notification button para araw-araw ikaw ay manonotify notify ng mga videos na ina-upload natin dito. So, yun guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng ating video. Actually, nagugulat po ako kasi uh, napakabilis po mag-grow ng channel natin pero napakalaki po ng percentage ng nanonood na hindi po nagsusubscribe. No? 90, 92% ng ating mga viewers sa channel na to ay hindi po subscribers. So, uh, it takes... 2 seconds at it cost you nothing para i-click po yung subscribe button. Ayan, maraming salamat po sa mga magsusubscribe na at susuportahan po yung channel natin. So, yun guys. At wag na natin itong patagalin guys pag-usapan natin kung paano tayo magsisimula at magse-setup ng ating negosyo mula sa pagsiset setup ng farm hanggang sa marketing at pagbibenta ng ating mga RTL piece, uh, chicken eggs, no yung ating mga mapuproduce na eggs. Kasi marami pong mga uh, kababayan natin, lalong-lalo na yung mga OFW, gustong-gusto nilang magsimula ng negosyo. Nakikita nila yung RTL business is napakagandang business, pero uh, hindi po nila alam kung paano sila magsisimula. At hopefully, at the end of this video, ay meron na po silang kahit konting idea, kahit paano, magkaroon sila ng konting idea kung paano natin sisimulan yung ating negosyo ng pa manok. So, wag na natin patagalin, guys. Unang-una, step one, selecting the location. So, maghanap tayo, paano ba tayo pipili ng uh, location? Ano yung ideal location criteria? So, pag... Uh, pag-usapan natin yung mga kriteriya. No? So unang-una dapat po guys is accessibility. So yung location ninyo ay dapat accessible sa transportation. Kasi syempre, ito pong ating business na to is gagamit tayo dito ng mga uh, materials no so sa, sa, building ng ating construction ng ating poultry up to delivering supplies no yung mga feeds at kung ano-anong mga dapat nating kailanganin sa pag-aalaga ng paitluging manok so dapat unahin natin Kapag pipili tayo ng location is yung accessibility. Ikalawa, dapat safe po ito. Dapat acknowledge natin yung safety hindi lamang ng mag-aalaga, kundi ng ating mga manok. Huwag nating ilagay ito sa lugar na magubat, na maraming uh, other elements na pwedeng um, makapinsala sa ating mga manok. Huwag natin din itong ilagay sa mga lugar na posible na uh, hindi safe yung ating mga alagang RTL chicken. So ikatlo po is dapat kino-consider natin yung climate, ano bang yung temperatura, ano ba yung klima sa lugar ng paglalagay natin ng ating RTL chicken. Sa Pilipinas po, wala yung problema kasi uh, kahit saan mo ilagay, it's either sunny or rainy. Diyan po yung uh, uh, pagpipilian mo at actually wala kang masyadong uh, issue diyan. Ang issue mo lang diyan dapat yung iyong poultry yung paglalagyan mo ng RTL chicken is hindi binabaha. Do wag babahain hindi nauulan na ng ang ating mga manok at saka medyo malamig din ang panahon. So dapat medyo malamig din ang temperature kahit na medyo mainit ang klima. Eh, malamig pa rin ang environment. So dapat medyo merong uh, surrounded ng mga puno at kung ano-ano pa. Pero kung wala, ay eh, pagtiyagaan na lang natin kung anong meron tayo. So yun po. Uh, at ikaapat po na dapat nating i-consider is yung regulations, no? Check local zoning laws and agricultural regulations to ensure compliance with all legal requirements. So dapat po tayo i-check natin kung itong ating Uh, RTL business na itatayo is magko-comply sa legal re regulations ng ating pong bayan, ng ating barangay at ng ating uh, probinsya. So alamin po natin yan, mag-consult tayo doon sa ating mga Department of Agriculture. No? So magpatulong po tayo sa mga vets kung meron tayong mga veterinary na um, um, kakilala. Lalong-lalo na po yung mga Uh, magtatayo uh, na medyo malaking fall tree yung mga nasa 5,000 and above ang numbers. No Pero kung mga backyards lang po, uh, i-check nyo lang sa inyong kapitan kung okay lang kayong maglagay ng uh, backyard ninyong mga RTL business, ng mga RTL chicken ninyo. So, mas maganda na na-check na, na natin yung mga regulations. Okay, so that is your uh, step one, selecting the location. Tandaan natin maigi kung ano dapat yung mga criteria. Step 2 building the housing, no building the housing or building the poultry itself, no yung paglalagyan natin ng ating mga manok. Ano yung mga types of housing na pwede nating gamitin? No pwede nating itayo. So meron tayo diyang uh, dalawa. Meron tayo yung traditional chicken coop, no yung mga uh, kulungan ng mga manok na Uh, made in bamboo, kawayan, uh, made in uh, pawid, uh, kahoy, yung mga katulad nung ginawa ko, bago dito sa aking poultry. Made of uh, kawayan, made of ba um, uh, pawid, tapos meron niyang uh, mga kahoy, kalap, mga ganun. Tapos uh, para medyo malamig yung ating uh, poultry na itatayo. Low cost ang tawag po doon, medyo mababa ng konti ang expenses at uh, pag maganda naman po pagkagawa, nagtatagal din po yan. Tapos meron pong tinatawag na mga poultry barns no. Ito yung mga uh, pwede mong ilagay yung uh, yung uh, mga manok sa loob ng barn tapos i mo tapos namu-move yan kung gusto mong i-move tapos pwedeng uh, paligaw ulit yung mga manok. So pwede rin yung mga um, cages mo yung poultry mo pwedeng concrete nakahang uh, yung mga pangmatagalan na tapos uh, pwede din mga um, metal ang mga trusses mo mga ganon tapos medyo um, ang yero na ang gagamitin mo pang pang matagalan na tong mga to so pwedeng mga ganon um, pwedeng um, traditional at saka yung mga modern na mga paraan ng pagbuild ng house ng inyong mga o ng inyong poultry Ah, uh, dapat magkaroon din kayo ng design consider considerations. Pag magtatayo kayo ng building, kailangan ibigyan nyo ng pansin itong design considerations na babanggitin natin. So unang-una, there should be a ventilation, no. S ensure good airflow to prevent respiratory issues and manage humidity. So isa sa mga issues, ang atin mong mga RTL chicken, ito po ay mainitin, no. So ang katawan nila medyo mainit, makapal ang feathers tapos uh, medyo mainit. Kung naiinitan yan, lalo sa panahon, dapat may maayos tayong ventilation. Lampasan po dapat ang hangin. At the same time, hindi lang po yan nakakatulong sa palamigin ang temperatura ng mga manok natin, kundi nakaka-insure din po yan, ng, nakakabawas din ng issues sa mga respiratory issues. Hindi sinisipon, hindi uh, inuubo yung inyong mga yung mga manok hindi nila nalalanghap yung mga amonya na ipinoproduce ng kanilang mga manures no. Ikalawa na dapat ninyong uh, i-consider is lighting no. So kung kung maganda ang pagkatayo ng inyong poultry mataas tapos lampasan ang ang liwanag no. hindi madilim dapat ay uh, hindi kulob, hindi sakop. Dapat medyo uh, naki, maliwanag lahat. So hindi ka na magpapailaw ng uh, maghapunan. No? So dapat medyo maliwanag. Um, kailangan din uh, may space requirements. So kung halimbawa ay magpapatayo kayo ng cage type, naka-cage ang inyong mga RTL chicken, so dapat may uh, required uh, numbers of chicken sa isang cage. No? So dapat ganon uh, i-consider nyo yan. Tapos sunod din is uh, i-consider nyo kung kayo ay uh, mag-pre-pre-range yung nakapaligaw ang inyong mga RTL chicken, dapat i-consider nyo yung nesting boxes na dapat may naiitlugan sila pero kalimitan ng mga RTL they lay eggs anywhere no uh, lalo na kung mga pre-range na nag naglilay lang sila kahit saan uh, sunod po na dapat nating um, uh, i-consider is yung tinatawag na roasting bars install roasting bars at least 2 feet off the ground allowing 8 to 10 inches of space per bird. Yan po yung sinasabi nila. So, yan. Design consideration yan. Kalimitan, pag cage ang inyong uh, manok, uh, don doon sa naka -rt, ang RTL nyo yung naka-cage, hindi nyo kailangan yung nesting box, hindi nyo kailangan yung uh, roosting bars. No? So, yung mga yan ay uh, pwedeng wala. No? Unless otherwise, meron kayong um, free range nakapaligaw, Uh, yan baka pwedeng i-consider. Sunod po natin dapat uh, pag-usapan is yung construction materials. So, pag magko construct na tayo, dapat unang-una durable wood o metal. So pagka pwede kayo, pag gusto nyong maggawa ng mga coops ninyo, ng mga poultry houses ninyo, dapat medyo pang matagalan na. Unang-una, it's because it is uh, cost effective. So pagka kayo ay uh, mahal, ang hindi naman sa mahal, pero matibay ang inyong mga ginamit ng mga materyales pang matagalan, mas um, na nare-recuperate natin yung expenses, mas napapakinabangan natin ng ayos, hindi tayo masyado Uh, nagbibigay ng malaking expenses no so ikalawa uh, i-consider natin sa construction mga tinatawag nating wire mesh uh, secure windows and ventilation openings with wire mesh to keep predators outside no so kailangan kung ang ating mga poultry ay open no dapat meron tayong mga kulambo kung hindi man kulambo uh, wire mesh natinatawag no pwedeng kulambo pwedeng yung mga lambat na nakapalibot para pasok at labas pa rin ng hangin uh, pero hindi natin na pinoprotektahan natin para sa mga predators. Meron po kasi mga pumapasok na mga sawa, uh, merong mga hindi natin alam na element na pwedeng pumasok na pwedeng mga in at pumatay dun sa ating mga RTL chicken, no. So yan, lalong lalong sa Pilipinas maraming sawa. Insulation po dapat ay consider natin sa construction materials natin yung insulation. Kung medyo yero ang ginagamit natin tapos uh, mababa ang ceiling, maglagay po tayo ng insulation. Kasi unang-una, mainit po ang yero. Lalong-lalo -lalo na kung yung ating mga yerong ginagamit is yung mga uh, uh, medyo murah na yero. So, dapat lagyan natin ng na insulation kasi yung insulation mag-stop kahit paano ng init na lalaba, uh, papasok sa ating poultry. At kung maganda ang ventilation, makakalabas din po yung init ng ating mga uh, ng ating mga manok. So, yun, guys. That is the construction materials. Step 3 na tayo, guys. Step 3. Medyo mahaba ang video natin ngayon, guys. Pero uh, hopefully worth it ito. Setting up feeding and watering system. Ito po yung step 3. Pagkakayo kayo ay gustong uh, magtayo ng inyong uh, RTL poultry, no? So unang-una na dapat nating consider is yung feeding types, no? So maraming mga feeding types, guys. Commercial layer feeds is specifically formulated to meet nutritional needs of laying hens, ensuring optimal egg production. So guys, Uh, merong mga commercial layer feeds na nabibili natin no so ito yung mga sako-sako natin binibili sa mga supplier natin no so etong mga to maganda to kasi formulated na to ito ay uh, nakadesenyo na para ipakain sa mga layer chicken natin kumpleto sa ricados na ang ibig sabihin ikalawa meron tayong tinatawag na supplementary feed no provide additional calcium sources like oyster shells to support eggshell formation. So meron tayong mga calcium uh, uh supplements no kasi ang ating mga manok pag nangitlog yan kinangangailangan talaga ng napakaraming calcium sa katawan para makapag-produce sila ng kanilang mga eggs no na maayos at makapal hindi basta-basta nababasag. So yun po uh, sa feeding, sa feeding types, meron tayong commercial uh, layer feeds tapos meron tayong supplementary feeds. Sunod yung feeding equipment natin. Meron tayong tinatawag na feeders. So sa tradi sa ating mga cages, meron tayong mga mga mahabang kulay blue o kung anumang kulay yan white, uh, diyan natin nilalagay yung ating feed uh, uh, feeds no. So dapat meron tayong uh, feeders. Yan yung uh, dapat ina-insure natin na malinis, na accessible para sa ating mga manok. Ikalawa, meron tayong automatic drinkers, yung waterers. No? Meron din po dalawang type o hindi ko alam kung may iba pang type. Meron po sa pagkakalong ko dalawang type. Yung tinatawag natin na uh, open pipe, no? yung open na... Uh, parang pipe no na kinati sa gitna tapos ipapa Papadaluyan mo ng tubig, pupunuin mo, tapos doon na lang iinom ang mga manok. O meron po yung tinatapog, tinatawag na nipple drinkers, yung pagkakailangan nilang uminom doon po sa nipple na yon, sisipsips ang mga uh, manok ng kanilang mga drinks, no. So, dalawang klase po yan. Hindi ko po alam kung uh, alin ang pinaka mas effective kasi yung sa akin po is um, yung nipple drinker, nilagyan pa rin namin ng open pipe kasi Uh, hindi makainom ng ayos. Pero itong bago naming uh, poultry, nilagyan na lang namin ng open lahat. No? Kasi um, parang sa tingin ko, mas nakakainom ng ayos. Just yung mga usapan natin sa mga susunod na mga videos. So, yon. Um, feeders and waterers. No? So, yon. Step 4 na tayo guys. Medyo bibilisan natin kasi ang haba, ah, haba ng ating videos. Uh, pero pwede naman nating ikat ito tapos um, ating uh, split yung dalawang video sa uh, part 1 and part 2. Anyway, so Step 4 implementing care and management practices. No, ito po yung step 4 natin napaka-importante. Health management yung unang-una. Regular health checks, monitor for signs of illness such as changes in behavior, drooping wings and abnormal abnormal droppings. Etong tingnan natin ito kung ang mga manok is may mga ganitong klaseng symptoms. Ikalawa, We have to have vaccination, follow a vaccination schedule recommended by veterinarians to prevent common poultry diseases. So, uh, kami po sa poultry namin nagpapa-inom uh, kami ng mga multivitamins para lumakas sa mga manok, nagbibigay kami ng mga egg boosters enhancers, tapos nagbibigay din po kami ng antibiotics, nagpa-flush kami regularly para nasa ganon ang mga Uh, manok ay maiwasan yung kanilang pagkakasakit mas mas maganda kung uh, hindi sila nagkakaroon ng issues no so ikatlo is parasite controls no so ang mga manok po natin binubulati din yan o kaya nagkakaroon po yan ng ibang mga parasite sa katawan no so dapat ay nare-regular natin na na-check para makita natin kung uh, may mga kuto ba manok natin or meron itong uh, bulate so ensure natin na may regular tayo na uh, deworming ang advice ng iba is every 4 months yung iba every six months yung iba every uh, 12 weeks no so mga ganon uh, ganon so health management ikalawa is daily routine so dapat ang mga manok natin is merong regular na daily routine so ang mga manok natin na stress yan pagka na, nahihiwalay siya o nawawala siya doon sa routine na meron ang ating mga manok. So, sa daily routine, dapat may feeding and watering tayo na schedule, anong oras tayo nagpapakain regularly at anong oras tayo nagpapainom ng mga manok regularly. Ikalawa, egg collections. Dapat may routine tayo umaga at hapon. Umaga lang, hapon lang. Dapat meron po tayong regular na routine. The less natin naaabala ang ating mga, mga manok at the less natin sila na uh nais na anong tawag dito na pupukaw is the less stress sila. No. So maglagay tayo ng routine natin natin. So para ang mga manok natin na sanay din doon sa mga routines na yon. Ikalaw, ikatlo, meron po tayo dapat regular routine cleaning. So kung kayo ay twice a week Uh, kung anong oras dapat meron kayong ganong klase ng routine para nasasanay ang ating mga manok. Like I said, less uh, disturb ang ating mga manok, less stress, mas malaking production. And then lastly, meron tayong dapat regular observation. May routine observation tayo na ginagawa sa ating mga manok. Spend time observing the flock to spot any potential health and behavior issues early. Kasi may mga manok tayo na nagbabago ang behavior at nagkakaproblema tayo. So, yun. Yun ang ting sa ating step 4, implementing care and management practices. Ngayon, step 5 tayo, guys. no So, step 5 tayo, ensuring biosecurity. So, isa sa mga pinaka-importante, guys, ay uh, ini-insure natin yung biosecurity ng ating lugar, ng ating poultry. Kasi unang-una, the reason why we have to ensure the biosecurity is because para hindi magkasakit ang ating mga manok, hindi mapeste, hindi magkaproblema. Dahil pagka peste ito yung ating magiging problemang ng malaki. Kasi ang puhunan natin dito hindi maliit, malaki din, so kailangan nating alagaan yan. So, ensuring biosecurity is unang-una preventing disease introduction. So kaya tayo naglalagay ng measurement na mga ganito is para hindi makapasok ang sakit sa ating mga poultry. So quarantine new birds, no? Unang-una, kung kayo maglalagay ng manok sa poultry na ito, ika-quarantine muna ninyo. Kung 'yun lang naman lahat ang inyong manok na ilalagay diyan, edi eh walang problema. Pero kung uh, meron kayong luma ng manok diyan tapos ladaglagan niyo ng bago, i-quarantine muna yung bago bago niyo ilagay dito sa uh area na to doon sa luma no para naka-quarantine natitingnan natin kung uh, may sakit ba yung mga manok na ipapasok natin bago natin isama doon sa napakaraming mga manok na meron na tayo ikalawa limit the visitors no unang-una bawal kayong magpa magpapasok ng kahit na sino apart from your Uh, people na nagmamanage ng iyong uh, business. Bawal magpapasok sa poultry kasi yan yung uh, nag, may mga hindi natin maiwasan, may mga sakit na nadadala yung mga tao, no. So bawal magpapasok. Ikatlo is sanitation. Dapat may regular tayong disinfections, no. Dapat regular tayong naglilinis at nag nagdi-disinfect ng lahat ng mga ginagamit natin sa loob ng poultry. So hindi natin dapat yan inilalabas at uh, dinadala kung saan saan, kung ano yung mga gamit sa loob, iwanan sa loob, tapos yung mga uh, damit natin, mga kamay natin dapat dinidisinfect natin bago tayo pumunta at pumasok sa ating poultry. Isa sa mga kahit na anong farm, no, isa sa mga pinakang uh, importante is uh, mahigpit na biosecurity. So yon Um, yun po ang ating panlima, ensuring biosecurity. ika marketing and selling eggs. So, na, na kapag uh, tayo na tayo ng business, tumatakbo na yung business natin, yung RTL natin, okay na, nagpuproduce na yan. Ngayon, ang problema natin, paano natin ibibenta yung ating mga napuproduce na mga eggs. So meron din po tayong mga tips kung paano natin imamarket at ibibenta ang ating mga itlog. Unang-una, identifying the markets. So, so important ito, mag-identify tayo kung saan natin dadalhin. The first thing to look at is yung local markets. Sa barangay natin, ano yung mga consumptions? Uh, sino yung mga bumibili ng itlog? Ang unang-una natin magiging market is yung mga friends natin at yung mga pamilya natin. Ikatlo ay yung mga kabarangay natin. And then kapag mas marami pa, lalabas na tayo uh, palabas ng ating barangay. So identify natin yung mga local uh, small um, egg sellers, egg users, yung mga customers natin at yung mga nakapalibot lang sa atin. Ikalawa, uh, pwede nating kuhanin yung mga direct sellers, no? yung mga nagbibenta talaga ng itlog sa mga palengke, sa mga tindahan nila malalaki, uh, pwede tayong mag uh, magbenta sa kanila sa mga direct sellers na yan. At ikatlo, yung mga wholesalers. No? Pwede tayong magbenta ng uh, uh, wholesale uh, para naman dun sa mga nag-aangkat ng mga itlog no, pwede nating gawin yan, uh, so yung uh, yan yung paraan, so identifying the markets is very very important. ikalawa We can also do this kung medyo marami ng productions natin, yung tinatawag na packaging and labeling. So pwede mong ipack ng 12 pieces, isang dosena lang yung inyong mga manok, uh, yung inyong mga itlog, katulad ng mga nakikita nyo sa mga supermarkets pagpakn niyo ng 12 pieces, 6 pieces tapos ilagay nyo ng label tapos ibenta nyo sa mga uh, sa mga convenience stores at sa mga um, 7-Eleven, sa mga um, medyo malaking mga groceries na pwedeng bumili yung mga tao doon sa inyong mga itlog na yon. Maganda minsan kung meron kang proper labeling at proper um, packaging. No? So, yun. Uh, dapat meron tayong mga egg cartoons. Kailangan yung matibay. Tapos, kailangan ay uh, malinis. Tapos, uh, clear ang labels at mga ganun. Dapat meron din tayong mga compliance, ensure packaging meets local food safety and labeling regulations. Dapat nilalagyan ng, kung ibibenta natin sa mga ganong klase ng uh, outlets yon kailangan merong expiration dates, tapos uh, anong sizes, tapos uh, nag -me meet dapat yan ng regulations. So yun ang uh, sa packaging and labeling. No? So dapat ma-identify natin yung... Um, um, sa so marketing and selling our eggs, identify the markets and packaging and labeling. Step seven, huling huling na nating steps, no. So medyo mahaba talaga yung ating video, no, guys. So, monitoring and adjusting, yun yung step 7 7 natin. So, Importante dito is yung record keeping. So para tayo makapag-monitor at makapag-adjust dun sa mga namu-monitor natin, kailangan ng pagbabago, kailangan meron tayong record keeping. So dapat meron tayong mga observations na nire-record natin. Kung may mga videos ka na available, pwede din. Ako kasi meron mga uh, records ako, no, mga ginawa ko tapos hindi effective, kailangan kong magbago, uh, kailangan kong magbago ng strategy. Uh, meron akong record. So, ito ginawa ko, hindi effective, ito naman ang bago natin gagawin. So, ito yung mga strategy na kailangan mo ng adjustments. No? So, kailangan mo ng feedback loop. no, so, ang tinatawag na feedback loop, regular review records and performance, data to identify areas for improvement. So, sa inyong mga... Poultry, dapat meron talaga kayong uh, nakikitang ganyan. So, bakit uh, bumaba ang inyong uh, production ng egg from uh, 500, ngayon ay 450 na lang ngayong araw na to? Anong issues? Uh, two weeks na na ganun ang production. Anong problema? Pag nakita mo na ganun ang problema, anong pwedeng solusyon? Baka kailangan de Three months na ba o 4 months na bang hindi na pupurga ang mga manok. So, baka kailangan de-warming. O nagpalit ang klima, masyado mainit ang panahon, anong dapat gawin? Baka pwedeng maglagay ng electric pan. So, mga ganun ba na adjustments na kailangan mong gawin. Um, ikalawang punto dito sa continuous improvement is yung uh, meron tayong adaptation dapat. So, dapat meron tayong adaptation at meron tayong um prepared na dapat gawin kung paanong strategy para ma-improve natin kung ano yung mga hindi na i-improve sa business na to Kahit naman sa anong negosyo dapat may mga ganyan. So, sa record keeping dapat may production records tayo, no? So, unang-una, uh, tinatali natin 'yan. Ako meron na akong uh, daily uh, spreadsheet na nakatali kung ano yung production araw-araw, ilang percent 'yan uh, magkano ng sales uh, Magkano 'yung uh, expenses nakatali lahat 'yan para at the end of the month alam ko kung ilan ang total production tapos namo-monitor ko kung may uh, fluctuation, merong improvement, may fluctuation, nakikita ko 'yung issues no kung 90% 'yan, 85%, 97% mga ganun ba nakikita mo kung meron kang records no. Ikalawa doon sa record uh, production records meron kang health records. Ilan ang namatay ng manok mo, ilan nagkasakit, ilan ang ilan ang ilang araw ka nagpa-inom ng ganito, ilang araw ka nagbigay ng vitamins, ilang araw ka nag Uh, anong araw ka nagfo-flush ng iyong mga antibiotics ang etc etc ilan ng manok ang ang nagkasakit ilan ang anong sakit mga ganyan lahat ng records na to is a very uh, good data para sa iyong evaluation and then after that pwede mo siyang gamitin para i-improve yung iyong uh, production at saka yung total uh, health ng iyong negosyo. So guys, these are the seven steps These are the important guides kung paano mo sisimulan yung iyong negosyo na RTL, RTL chicken business. No guys, so kung ito ay sa tingin mo ay nakakatulong at na makakapagbigay sa iyo ng comprehensive na paraan paano kung paano magsisimula na yung negosyo, please like and um, mag-comment ka down below kung nakatulong sa iyo at uh, nang sa ganoon ay malaman ko din kung itong mga klase ng video na ito ay makakatulong sa ating mga kapwa uh, RTL beginners no so guys kung bago ka dito sa channel na to like i said uh para ngayon na subscribe sa ating channel and click that notification button para ikaw ay palaging updated dito sa ating uh, mga videos thank you so much and um, god bless at uh gusto ko malaman kung saan kayo uh, galing, yung mga nanonood ng videos natin. Maraming maraming salamat, God bless, and see you all sa susunod natin video. Bye-bye!